Nagsimba nga kami ni Arkidan at kami lang dalawa, wala si Daddy Dan. Kaya naman for today's video ay single mom muna tayo. Char. First time nga namin ni Arkidan na magsimba na kami lang dalawa. Sumideline pa kasi si Daddy Dan kaya hindi namin siya kasama. Alam nyo na, para sa ekonomiya. Char. At dito ko nga napagtanto na ang hirap pala maging vlogger na mag-isa. Walang taga-video. Char. Ganun pa man na itawid naman namin tong araw na ito na kami lang na dalawa. Yun nga lang, pahirapan talaga dahil ang hirap na walang kasama. Dito nga't hindi ko alam kung ano gagawin ko, kung mag-video lang ba ako o magbabantay lang ako kay Arky. At sa sobrang kasiyahan nga ng bata, hindi na ako nakapag-video sa puntong ito dahil ang hirap-hirap na tanggalin sa mata yung bata. Kaya naman ganito na lang muna yung aming mga video. Singit-singit na lang muna. Char. Sa sobrang ligalig ng bata, hindi pwedeng bitawan. Mas mahirap na yung isang pikit mo lang ay mawala na yung bata. Pinakain ko nga muna dahil tanghalian na at nararamdaman kong gutom na rin siya. Kitang-kita ko na nga rin na pagod na at inaantok na rin. Kapag kasi kasama namin si daddy niya, puro pabuhat lang. Pero pag ako naman, naglalakad siya kaya super pagod siya ngayon. At ganito nga ang mga bata, french fries lang talaga, masaya na sila. Sa puntong to, sabi ko mamamalingki muna kami bago kami umuwi. Kaso nga lang nag-poop na. Kaya yun, hindi na kami nakapalengke, umuwi na rin kami kaagad. At dahil nga hindi kami nakapalengke, tinext ko na lang si Daddy Dan na hindi kami nakapalengke. Kaya nag-take out na lang siya ng pagkain namin. So yun, imbis na makatipid, hindi kami nakatipid dahil nga napagastos na naman tayo dito. Kung pinangpalengke lang namin yung pinambili namin dito, 3 ulaman na siguro. And for the takip muna ang person dahil walang bra. Char. So yun, ito muna ang aming dinner for today's video. Spaghetti and fried chicken na umabot ng 3 araw. Syempre, dalawa lang din naman kami kaya yun, umabot ng 3 araw. At kinabukasan nga kailangan na namin mamalengke kaya dito na kami sa palengke ang aga-aga. Wala nga ulit kaming kasama kaya ganito lang ulit ang aming video. Ang hirap talaga maging single mom. Char. Maaga nga naman kami nakapalengke kaya ayan, pauwi na kami at nag-jeep na rin lang kami. So yun na nga, andito na kami sa bahay. O Jiva, ang bilis-bilis ng transition. Sobrang nakakapagod mamalengke na walang kasama at ang init-init pa nga. Sa puntong yan, hindi nga ako nakapag-sunblock dahil hindi ko nga ine-expect na ganun katindi yung sikat ng araw. Fast forward, ito na nga yung mga pinalengke namin. Bumili lang kami ng chicken, tilapia, bangus, mga gulay at ang fresh pa nga dahil ang aga-aga pa. Ito, masarap na pang dinengdeng, lalagyan namin ng kamote. Yung palaging nilalaro ni Arkidan na sweet potato. Nahihiligan niya nga laruin tong mga gulay ngayon. At alam nyo ba na yan lang ang nabili ng 500? Literal, yan lang talaga. Sibuyas pa lang, 40 pesos na yung 1/4. Tapos yung gulay, wala ng 10 pesos ngayon, 35 pesos na. At kung gusto nyo naman tignan itong aming ref, eto na nga. Nakakaloka, wala talagang laman, literal. Ayan, itlog lang, vitamins ni Arky. Ganyan lang talaga yung laman niyan. May konting drinks dahil nga sa inuuwi ni daddy yung mga iniinom niya. At dahil nga nagutom na rin ang bata, ayan, kumukurot na ng chicken pero wag ka, hanggang kurot lang talaga yan. Hanggang tikim-tikim lang, ganon, hindi niya yan mauubos. Nung Sunday pa yan nabili at ngayon pa lang naubos na Martes na. So yan lang muna ang aming video bilang single mom for today's video. Thanks for watching. Let's eat!